update ko lang guys itong ano ko, tanim kong ampalaya. May unang video na ako, pangalawang video na ito. Nung unang video hindi pa masyadong umaakyat. Ito ngayon maraming ano na branches, ang branch na ano tawag doon, sanga-sanga. Marami ng sanga. Ito siya. Ayan, yung puno, ito yung puno. Ayan.